Sandali lang. Paayos nga. Saan may naputal? Oh. Ano lang yan. Putol tsinelas. Nang pina! Nang pina! Maya! Love. Nalitagpuan. Kalabasa. Ang nampay doon ng kalabasa dito. Ito na malabasa. Nang pina! Maya! Maya! Ayaw! Ayo! Tulog. Hindi kong tulog daw. Ginagawa. Tulog. Ang init. Oh, huwag na tayo dito. Dating sa bahay. Wala nang init. Wait lang. Ayaw! Palak na. Maayo! Mahira umitaw. Sad? Tana. Ito na. May tao. Uli na tayo. Asan ito bahay natin? Ay, kapilya. Diretso lang. Ayun o, meron daanan din. Ay, ito rin bahay natin. Asa ka sila? Last man Ha? standing. Pauli nami guys. Pauli nami guys. Tara mong balay o kita kayo. Ay, tara o tu. Kita mo dari. Tagar ka ng green nga pintur. Green nga pintura. Pinturero. Ay, masis ko. Asan nun eh? Karpentero namin magaling. Ay, jampon. Lakas naman maglakad. Ang bilis. Kanina pa yun eh. Pangatigil. Karating na yun. Kainit. Ay, nga mag-ianan dari napakalayo. Sa una, diri may magagian pa daw ang eskwelahan taon. Pero hindi na ngayon. Buti na lang. Mabuti na lang. Hindi. Ay, mani tayo mong baktason. Napakalayo. Kalayo sa eskwelahan. Gabasa. Sa mo ni basa-basa mo ni kung sinilas. Ang tubig. Si Yaya, nasa na? Lola ko. Yaya. Nahuli. Nahuli dito kay asan nagyanan. Layo pa ba yun na? Asan ka? Sinelas. Nampina! Ay, tao. Ay, tao! Aray. Asa? Asa man tao? Ghost Town. Ayan, kita ng karsada. Ghost Mountain. Ghost Mountain. Malapit na kami sa karsada kay amo manggipaspasan ng lakaw. Oh, dali Jun. Gunit na ako Jun. Kapoy. Muni kay daghan kay mais. Oh, ito mais tambok kay mais ano. Okay. Kabahiro. Kainit naman. Naman muna masyadong mainit. Luluto pa ba ako pagdating sa bahay namin? Yan ay karsada. Ayan, kita na yung bahay namin. Oh, kita na. Kita ang atop. Padakuan na talaga ang kita. Ayan. May battery mo, baka lobat mo. Huwag kang maglubat ha. Patapos mo na yung video namin. Ilang percent?
Iwan ko lang. Karsada na. Yay! Yes! Karsada na. Sa wakas. Sa wakas, damating ang panahon. Asa ka sila ng pina? Mamay tao. Laka, ipadlok do to ninda yung lusong. Bugat? Ha? Ay, sa nangulok ko. Bakit? Ikuan mo, isingan na. Yung sipon mo ba, i-blow? Saan ko ibablow? Wala tayong tubig. Ay, magkailangan pa ba ng tubig? Hindi, Ipunas. wala tayong ano. Diyan na, i-blow mo dyan. Laki-laki ng gubat. Blow mo muna. May na. Sipon. Okay sa mo. Pupong ko asa. Dito po yun. Di ko daan eh. Dito na. Tara. Kapoy, dyan dyan. Hindi pa. Di ko daan eh. Daghang tayo baka. Malakas ako. At ko dako. Si Inday, asa naman to? Tagalog dako. Tagalog. Dakong Tagalog. Dakong Tagalog. Asa naman tong karsada eh. Pa man maabot. Pahuay, magluto pa ko. Human na. Human na. Tapos na. Bayabas. Ay mo kumain bayabas ka. Dili. Dili ko. Ayan, karsada na. Ayan. Yun na, may kotse na. May SOS. Yun na yung rescue namin. Okay sa man to. Hoy! Iniwan nyo kami! Hintayin mo kami! Ayan, may Hilux nang dumaan. Ha? Hilux. Pangkilat na ba? May Hilux nang dumaan. Dito na kami, bay. Abot namin sa karsada, bay. Grabe yung pagkalayo atong ipoy ano mo sa una ba. Diyan nami. Abot nami. Karsada na yun. Karsada na. Yes! Karsada na! Diyan namin sa aming tirahan ngayon. Yes! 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 Aray! Oh. Ano ba to? Sino nagkaibot ng sinilas eh? Kanina tong Hilux nasakyanan. Ngumatay kay Monico? Kisa nag-drive ba to? Babae? Ang galing ah. Sa akin na yung Hilux. Bye na guys. Doon muna ako. Kaya ito namin sa aming bahay. Upo muna ako. Lobat na ako, lobat na. Upo muna ka ma. Doon na. Malapit na tayo. Malapit. Walang daanan dun eh. Diyan tayo. Ito muna. Oh. May wifi ba? Wala nang wifi yan. Ah.